Welcome back to our channel, Kiray and Kiddos. So ayan, so for today's vlog mga Chikidids, magro-road trip tayo dito sa kabundukan. So ayan, at pupuntahan namin si yung father-in-law ko and mother-in-law. So ayan, si ST. So ito yung driver natin na pugi. Kiray, Kiddos and father and husband. So ayan, ST is there, respects. Ayan mga Chikidids. So ipapakita ko sa inyo yung view papunta doon sa pupuntahan namin. Nasa kabundukan tayo na puno ng mga pine trees. Ayan, mga nice curve or view. Ayan si Asti, lumapit na sa akin. Asti. Los lang ang line na bitsin. So ayan. Hey, say hello to your viewers. Say hello to your viewers. Your ugly dog. Your ugly dog. Pagod siya, super init. Ayan mga, ipakita ko sa inyo yung views mga Chikidids. So ayan yung view natin. Puno-puno tayo this time. Puro ng puno. Bundok. So ayan ang ingay ni Asti kasi super init. How many grads? 24.5. 24.5 grads guys. So super init. So kailangan lumipat ni Asti sa harapan para ano siya sa aircon. Kasi yung mga French bulldog, flat yung nose nila. Yeah. Wala masyadong pag mainit, hirap silang mahinga. Ja, das erschöpft. Der ist müde. So yan mga churches dito, ang dami mga old churches dito madaanan natin. Super linis dito mga Chikidids. Ayan, super linis ng kalsada nila. Wala kang makikitang mga basura sa daan. Super linis talaga. Ayan. One hour later. Misa na sa wire ne? So, say cheese! Say cheese! Ayan. Then Alex, oh. Asti! Lalalala, di ka maalihin. Pasway sa zo! Ay, bakas! Pas ni siya! Di drama.
Ja, das hast du 3-4 Mal jetzt gesagt, ich sehe es ja. Guck mal, Ich will nur wissen, was sind das denn? Alex! Sind es Frauen? Der kapiert das nicht. Lass er doch rangehen, ist uns doch egal. Darf man die streichen? Du kannst doch nicht so dicht, die kommen nicht so dicht, weil die den Sound kennen. Pass ab! Ay! Hat ihr nicht kapiert, ob wir das 3 hours later. Sa auto na kami. Tulog si Alex. Pauwi na kami. Oh, pauwi na kami mga chikidudes. Nagstay lang kami. How many hours were there? 3 hours and half lang kami nagstay doon. So pauwi na kami. Papunta sa ano namin sa dito sa bundok. Dirt ng ano ko. Super init kasi hindi ako nagdala ng ano ko. Hayaan nyo na. Don't mind my forehead. Tsaka yun. Naganda lang kami. Yun. Binisita lang namin sila. Yung dalawang matanda. Tapos naglalaro sa mga bata. Kasi matagal na rin hindi namin sila nakita. Like 4 months siguro. And then after that, nag-pizza. Nag-order lang ng pizza. Tapos after pizza, nagkain kami ng cake. Yun. Tapos uwi na. Mamadali kami uwi kasi 6 o'clock or 7 o'clock may kamit pa kaming kakilala friend. Doon sa sa Letterberg. Mag-relaxing. So ayan. Oh, pagod si Alex. Oh, so asti. Hello, Chikidudi. Hello. So ayan mga chikidudes. So nakita nyo yung party ng bundok mga chikidudes. Nasira siya. Der muss aber seine Mama schlafen. Yung mga pine trees nasira dahil sa insect. We had an insect in that yung mga kapot na baumen. Borkenkäfer. Borkenkäfer. Yan, nasira Fressen den siya. Baumstamm kaputt Yeah. und dann geht der ganze Baum kaputt. Kaya ang daming mga nakakalbo na kabundukan dito. Doon din sa taas, oh. Dahil nagkaroon ng nagkaroon ng problema dito sa lugar na ito na may mga kinakain, sinisira na yung mga puno. So ayan. Daming kalbo doon sa kabila, sa kabila doon may ano siya. Halos kalahating side ng bundok is nasira talaga. Hasti. Sabi na hindi nagigilin. Der ist ganz warm, ne? Yeah. Wah, may mo sa speed meter. So ayan, yun yung part na yun doon. Yun doon. So, doon. Pasensya na kayo, super dumi ng ano natin. Harapan ng auto. Ayun, yan dyan. Kita nyo yan guys. Mga chikidudes sa kalbo siya. Yan ang hitsura. Yan. Yung brown na yan. Oh, blitzer. Chikidudi. So ipapakita ko sa inyo yung side na hindi pa pinutol pero mga sira na mga puno. Ayun siya. Yan yung nasa taas. Yan siya. Mga puno na nasira. Ist ganz kaputt, ne? Was soll denn da kaputt? Ja, Bäume. Ach da, ja. Yan ang mga chikidudes, kita nyo yan. Ang dami talaga, kalbo siya. Ayan, super kaput. Sira yung mga puno, mga pine trees yan.
möchten Sie tun?